Ito ay isang technique na gustong gusto kong gawin. At tuwing may shoot ako, madalas hindi talaga ito nawawala. Mapa-wedding man, birthday, debut o kahit corporate events, kasama lagi ito sa mga technique na ginagamit ko. Kung gagawin mo to, hindi mo na kailangan ng gimbal, ng tripod, or mag-handheld man lang. At sa video na ito ay tuturo ko sa inyo kung paano to gawin at ano yung bagay na pwede natin gamitin para magawa to. Tawagin natin tong The Cinematic Ground Level Shots. Check ko lang ha. Okay, ma'am sir, dito ang banda dito kayo, lapit kayo ng konti sa akin. Yan, okay. Napasobra. Balik kayo ng konti. Yan. Tapos ma'am, adjust ng konti kayo dito. Yan, okay. Hold lang ha. Kukunin ko lang na nilatag nyo. Isang ganun lang. Pagkalatag, upo kayo kaagad. Yan, ganyan na. Kung saan yung pwesto nyo ngayon, yan na yan. Okay, hold lang po ha. Ito ang tinatawag kong ground level shots. Inilalapag ko lang talaga yung camera ko sa damuhan. Minsan sa lupa, minsan kung saan may bababang surface na pwede kong pagpatungan. Minsan nga kung saan-saan lang talaga. Para lang makakuha ng ganitong klaseng frame. May mga eksena na normal lang naman talagang kinukunan pero ginagawan ko talaga siya ng paraan para medyo magmukhang kakaiba. Imbis na tutukan lang at pindutin yung record kung ano man yung ginagawa nila or ano man yung mga nangyayari, dinadagdagan ko ng detalye yung frame ko. Sa ganito kasing technique, dito nagsisimulang magkaroon ng depth yung eksena. May foreground, which is itong nakikita nyo na mga damuhan. May midground, which is yung couple na siyang subject natin. At meron din background syempre tulad ng langit, bundok or horizon sa likod nila. Kasi para sa akin, hindi sapat kung makuha mo lang yung moment Kailangan medyo may maramdaman ka dun sa eksena. Yung may arte pa ng konti. Tsaka yung feeling na payapa, parang nature talaga yung datingan. Kaya sa mga ganitong eksena, pag sinamahan mo pa ng mga natural na movement nung subject mo, kusa talagang mabubuo yung kalmadong eksena na cinematic talagang tingnan. At yun talaga yung pumapasok sa isip ko while shooting this. Kalmadong tignan yung eksena. So kung paano ko siya ginagawa, obvious naman, nilalapag ko lang naman siya kung saan-saan and dati wala pang cage yung camera ko. So madaling magasgasan yung camera pag ganon. And sometimes kapag pinapantay ko nga yung shots ko sa pagkakapatong sa lupa, pinangkakalang ko palagi yung cellphone ko kasi ito yung madaling ma-access na nasa bulsa ko kaya hindi ako bumibili ng medyo mamahali na cellphone. Sa mga matagal nang nakakapanood sa akin, alam ko napapansin nyo na to noon pa. Madalas ko talagang ginagawa to and sometimes nga yung basahan na pangpunas ko ng lens, siya yung ginagamit ko, tinutupi-tupi ko lang para ilagay sa ilalim ng lens or ng camera. And sometimes, pangkalso ko dito is yung tissue, minsan yung mga maliliit na bato or kahit anong mahagilap ko sa paligid ko. Pero over time, naisip ko na mas okay nga sana kung may item na magbibigay ng solusyon dito tuwing gagawin ko yung mga shots na to. Kaya sinearch ko talaga siya online at natagpuan ko ay isang bagay na to. Balikan na lang natin mamaya yung mga shots natin at ipakikita ko sa inyo itong nabili ko. Hindi nga pala to sponsor wala rin pangalan ng brand na to, basta sure ako China brand lang to. Nakalagay nga lang sa box na multifunction folding tripod head. Nung ma-check ko online, ang nakikita kong pangalan niya is Z-Type tripod head. Sinubukan ko lang naman siya at binili ko siya around 300 pesos something. Kasi iniisip ko, di ko rin naman to sobrang kailangan. Pang protection lang talaga or patungan lang. So nung dumating siya, masasabi ko rin na hindi rin naman maganda yung quality kasi purong plastic nga lang siya Based sa itsura, mukhang hindi rin naman siguro siya tatagal pero depende rin naman siguro yan sa gumagamit. Magiging malaki din naman yung pakinabang nito dahil palagi kong lalapag yung camera ko sa sahig and ito yung magiging protection niya. At kung dumating yung time na mapansin ko na mukhang mapapakinabangan ko at kailangan ko talaga to, tsaka na lang ako bibili ng mga metal version nito na medyo mas mahal nga lang. And based sa ilang araw na paggamit ko nito, mukhang magkakasundo naman kami. Kinabitan ko na nga rin pala siya ng quick release plate na ginagamit ko, itong iFootage Q38. Meron din ito ang tripod ko, tsaka yung gimbal, so di ako mahihirapan na ilipat-lipat yung camera ko dahil sa quick release na to. So kung may quick release na kayong existing, ikabit nyo na rin lang dito para di kayo mahirapan. Ang kagandahan naman sa paggamit nito, pwede ko siyang itingala or iyuko kapag nilapag ko sa sahig or sa damuhan. Although pinapantay ko pa rin yung framing gamit yung cellphone or basahan, mas confident ako ngayon na may protection yung lens ko at yung camera ko. Hindi ko nito itatayo ng ganito kasi delikado. Baka tumumba.
Hindi lang sa sahig or sa damuhan ko siya pwedeng ilapag. Minsan nilalapag ko sa lamesa at sa kahit na anong mga pwede kong pagpatungan. Kagaya nito sa ibabaw ng railings, it will act as a tripod. Usap-usap lang kayo dyan, tapos kwentuhan lang kayo. Ready tayo? Yan. Okay, goods yan. And tingin tayo sa may kawayanan ulit. Go! Okay, and then interact ulit sa isa't isa. Okay, kahit hindi na nakahawak sa bewang. Yan, kahit isang kamay lang magkahawak. Okay, sige, closer ulit ma'am. Medyo may pagkaklingi. Okay, and then tingin ulit sa may kawayan para nakaharap dito. Okay. Tingin ulit sa isa't isa. Alright, and then punta na kayo doon. Okay, cut. Gusto ko sir, go. Sa ngayon, hayaan ko lang muna kayong panuorin tong behind the scene kung paano ko siya gamitin. At kapag ginamit ko talaga siya, tuloy-tuloy, hindi ako papalit-palit na gimbal, tripod. Hanggat may naiisip ako na kayang pigain gamit ito, eto na yung gagamitin ko at di ako magpapalit. Shot lang ako doon sa pwesto nyo nilang yan. Sir, ma'am, okay ang pwesto nyo yan. Gusto ko dyan. Pero banda dito tayo ng konti. Dito ng konti. Yan, okay na dyan. Lalayo lang ako ha. Okay. Okay, banda dito pala, banda dito. Konti pa. Yan. Okay, ganito nakatalikod sa akin, harap tayo dun sa lawa. Sir JR, kita yung kagandahan lalaki mo. Yan. Okay. Sige, usap-usap lang kayo dyan. Go. Sige, tingin sa isa't isa. Okay, sir, ikot mo siya na parang sinasayaw. Go. Alright, nice. And then closer, gawin natin yung sweet-sweetan. Go. Then tingin ulit, turo mo sir yung bibilin mong lawa. Yeah. Bibilin ko yan para sa'yo. Ganon. Okay, goods ako. Gusto ko pa to. Yan, Macdo tayo, Macdo! Nakagala, nakagilid. 1, 2, 3, go! Okay. Okay, sige, talikod ulit tayo. Tingin ulit sa malayo doon. Turo mo ulit yung mga lawa na bibilin. Parang for sale yung lawa. Yan. Okay, and then tinginan ulit. Tawanan lang, okay. And goods ako, sir. Okay, waiting tayo. Also, hindi lahat ng shots na magagawa mo dito ay palaging kasama yung mga damo o foreground. Kagaya nito, pinatong ko siya dito sa semento. Pero yung shots ko medyo nakaangat, low angle shots na pataas yung tama. Kagaya nito. Sige, chikahan lang kayo dyan ha. Tapos on my cue, closer na lang kayo ha. Okay, ready tayo. Okay, 1, 2, 3, go. Closer. Sige, chikahan, go. Okay, yung medyo mas sweet pa dyan, mas closer. Yan, okay. Okay, tapos sir, balik ka sa sinasandalan mo, ma'am. Lapit ka sa pagkakasandal ni sir. Yan, okay. Ganyan. Sige, usap-usap lang ulit kayo dyan. Yan, okay, interact sa isa't isa ha. Masaya lang. Ingat ka dyan sir ha. Bato pala. Alright. Then, tawanan yung tipong, pa-capture akong tawanan. Huwag kayo tumingin sa akin ha. Pa-capture lang tawanan yung tipong napatingala sa sobrang saya. Ready? 1, 2, 3, go. Yun. Nice. Okay. And goods ako doon. Lalapit lang ako. Details lang ako sa kamay. Patong lang dito. Okay. Sige, closer. Layo pa lang muna, pero magkahawak pa rin yung kamay kanina. Yan. Okay, then closer ulit. Kagaya nung kanina. Go. At sa shot na to, mapapansin nyo na mayroon pa rin konting foreground. Hindi mo talaga akalain na hindi ako gumamit ng tripod dyan. Siya nga pala, additional tip lang, siguro kung bibili rin kayo nito, parang mas okay na samahan nyo na rin ng isang knee-pad o dalawa, yung pambisikleta. Kasi tuwing nagsushoot akong ganito, medyo masakit na sa tuhod eh.
Kung gusto nyo nga palang mapanood yung final output ng mga pinagagawa namin na to, mag-iiwan ako ng link dito sa baba sa description para mapanood nyo. At sa lahat ng video na yon, wala akong ibang lens na ginamit kundi isa lang. Isang 85mm, yun lang. Madalas sa prenup kahit may dalaman akong tripod, madalas hindi ko na siya nagagamit dahil dito. Mas gusto ko rin minsan kasi yung mga handheld or minsan papatong ko lang talaga kahit saan. And yung mga ganitong technique, ina-apply ko rin to sa mga weddings. Hindi nyo lang masyadong mapapansin unless sabihin ko sa inyo kung paano ko kinunan. Sa wedding kasi ang daming mga nangyayari. Minsan kahit makakita ka ng clip na ginamitan ng ganitong technique, hindi mo rin masyadong mapapansin. Pero may iwan sa mata mo na maganda yung shots. Kaya lagi ko sinasabi na kapag nagsushoot tayo, huwag tayo masyadong aasa sa mga gimbal movements. Kasi maraming static shots ang mas magandang tignan kaysa sa paggamit ng gimbal. At yun nga, isa na dito yung ground level shots natin. And for me, sobrang applicable talaga niya sa mga candid shots. Like yung dumadating papunta sa simbahan, sometimes kinukunan ko pa lang. At marami ka pang pwedeng magawa dito. Kailangan mo lang talagang lawakan yung creativity mo. And also, mayroon din mga binabagayan ng shots na to. Kung sa tingin mo maluwag yung lugar, malawak, at maganda yung environment, perfect na perfect ang style na to. Subukan mo rin to sa mga susunod mong shoot. At mas i-explore mo pa kung ano pa yung mga framing na kaya mong buuin. Yun lang para sa video na to. Maraming salamat sa panonood. Happy shooting!